Magandang hapon sa mga nilalang na nakatutok sa akin ngayon, sa mga nag-aabang at mas excited pa sa akin. Nako, ako nga naman ang pinakabago makakasama niyo po dito sa BPO Radio. Makakasama, makaka-feeling, makaka-banding at makaka-jamming niyo ang pinakabagong DJ. Ako po nga po pala si DJ Nel. At ako ang pinakabago makakasama niyo dito sa BPO Radio. Kaya naman, without further ado, let me introduce myself to you. My name is DJ Nel, but you can just call me Nel for short. Makasama niyo po ako every Wednesday and Friday dito sa bporadio.com. Alright, ako po si DJ Nel. At ang programa ko po ay ang programang NELLYWOOD, usapang call center at theater. Yes! Pagpasensya nyo na po ako, medyo bago pa lang po ako dito. Ah. At saka, by the way, ito pong set ko po ngayon, hindi pa po talaga ito yung pinaka-set ko. Bale, kumbaga, mas may bongga pa dito dahil bago pa lang ako at hindi pa tapos gawin yung aking set. Dahil ito muna yung gagamitin natin pansamantala. Okay. Ngayon, ano ba? Ngayon, well of course, ang pag-uusapan po natin ay hindi lang po puro call center, hindi lang din naman po puro theater. Well of course, ang pag-uusapan po natin ay kung ano yung gusto nyo. Pwede po kayo makibahagi sa amin sa amin pong diskusyonan dito sa BPO Radio. Mangyari lamang pong pumunta po kayo sa amin pong website, bporadio.com. Mag-comment po kayo ng inyong mga suggestions, ng inyong mga violent reactions, or anything that occupies space as a wait. Nako, meron ba mga naka-tune in sa atin? Tingnan nga natin yung ating website. Meron na tayong... wait lang, may nalaglag. Okay ba, Titin? Okay naman. Yung boses ko ba sa inyo ay para akong nagbibideo okay sa mall? Ay, ba't nawala yung mouse? Bumalik na ulit siya. Ayun! Ako po ang pinakabago. Kanina pa paulit-ulit. Nel, nako. Ang bagal, bumabagal siya. Nawala. Ayun! Bale... this is my test on air dito sa BPO Radio. And patiin ko lang din po mga Facebook friends ko na baka napapanood po nila ako ngayon. Meron na ba? Meron na. Patiin ko po si Ate Nest. Nakatutok sa atin. Pero bakit sa website wala? Delayed lang po kami ng konti pero mapapakinggan nyo na rin naman. Mapapakinggan nyo rin po ito sa amin pong replay. Ipapost po namin ito sa amin pong Facebook account. Hanapin nyo lamang po kami sa Facebook, facebook.com/BPORadio. Yun. Habang piniplay ko ang isa sa aking mga bed songs, pag-usapan na natin ang, umpisa na natin ang ating usapan dito para matapos tayo na maaga kasi may work pa ako later. Bale, ano ba? Bakit ganito? Wala akong masabi. Bakit ang daldal ko sa bahay kanina pag nandito na wala akong masabi? Ano pang pwedeng pag-usapan natin, Ate Tin? Ano? Dito ka na nga lang, te. Why? Experience ko. But... First play. Ayun, sige, maganda. Bale, I've been in theater for 3 years. Nag-start ako back in 2012. By the way, yung work ko as a theater actor is medyo in part din siya sa pagiging call center ko kasi
napunta ako sa call center dahil na broken-hearted ako before. Na broken-hearted ako kasi hindi ako natanggap sa call center, local pa man din. Nakakaya. Pero yun, alam niyo eksena nang naglalakad ako sa ano, Binondo kasi sa Binondo pinag-applyan ko noon eh. Naglalakad ako papuntang Luneta Park. Yung eksena nang tinatadyak-tadyakan ko yung lata tapos kung saan pumunta yung lata, doon ako pupunta. Totoo 'yun. After noon, nasa Luneta na ako, may nakita ako, audition this way. Wala akong idea kung ano yun, pinuntahan ko lang. Eh naalala ko, meron pa akong isang ano eh. Meron pa akong isang resume, so nagbakasakali lang ako. Yun, pagdating ko dun, ang mga nandun, shucks, Between Escalante, ang dami artista, Joel Torre. Wala talaga akong alam, wala akong alam sa pinasok ko, kumbaga, kasi wala naman po, pinapakita ko talaga. Pinapakita ko talaga yung muscles kay muscles. Wala talaga akong alam sa pagiging theater actor before. But then, siguro, makapal yung mukha ko, kaya ako nakapasok. Unang punta ko doon, ayun, nagbali, pasa ng resume, wala akong picture, nakiusap ako na, uy, baka pwede namang wala namang kasamang picture. Pinayaga naman po ako. Pagpasok ko sa room, kami lang ng mga directors. By the way, ang pinakaunang director ko is si Direk Jean Aline De Leon, which is, I think, is watching right now. Hi, Direk. Ayun. Ako po si Nel, kung inyo pong natatandaan. Dahil tapos na aking bed song, ako po magpe-play ng isa pa. Ayun, after nun, tuloy-tuloy na. After ng... Oh, by the way, yung unang play ko po, ang pangalan po niya is... parang ang dami na yun, no? Tatlo pa lang naman yung gagawa ko. 2013 nun, unang play ko is Prinsipe at ang Pulube, kung saan ako po ay gumanap bilang second lead. Ako po ay gumanap na Lord Saint John. Ako po yung tangatangang assistant ng lead, which is si Kuya Vien. Yun. Tour siya, by the way. Umikot kami sa Cavite, pumunta kami sa iba't ibang malls, ganun. So, sa lahat ng mga kabataan dyan, iniimbitahan ko kayo na instead of, kasi yun yung tamang pronunciation, instead of sumali kayo sa mga fraternity, sa kung ano-ano mang barkada-barkada, sali na lang kayo ng theater. Oo, totoo yun. Sali na lang kayo sa theater. Marami pa kayong mapapala. Kaso, hindi ko lang masusure na pagsali nyo ng theater, paglabas nyo, hindi kayo bakla. Charot. Joke lang, ba't ako? Hindi naman ako bakla. Wala namang bakla dito, mamatay na mga bakla. Charot. Hindi, joke lang. Hoy, may girlfriend ako. Hi, me. Hindi, wag na. Batiin ko lang muna yung mga classmate ko na sa tingin kayo mapapanood po nila to. Pasensya na kayo, medyo nagbabakil-bakil pa po ako. This is my first day. Alam niyo naman, pagka first day sa kahit na anong trabaho, ganun talaga, diba? Andun yung mga tanga-tangahan modes natin. Kaya, pagpasensyahan nyo na ako, ha? Ay, ano yung nagpe-play na yun? Well, after ng sandusen ng sapatos, pinalad ulit ako na makapasok sa isang play. Well, actually, after ng sandusen ng sapatos, nagtrabaho muna ako sa Fully Book as book specialist. Kasi nga, parang feeling ko, di naman... sabi ng ate ko, hindi ka naman kumikita dyan, bakit hindi ka na lang magtrabaho ng regular? But since hindi ako masaya, gusto ko sa theater talaga. Kasi I remember, sabi ng isang kaibigan ko, if you're passionate about something, and if you're really happy on whatever things that you're doing, everything comes easily. Diba, tama, titin? Yes. Palakpakan po natin. Tama yun. Masaya ka sa ginagawa mo, kaya bumabalik at bumabalik ka dun. Kaya naman bumalik ako sa theater, nag-resign ako sa Fully Book. Hi po sa manager ko dyan. Ang sabi ko sa resign ko ay magpapari ako. Joke lang. Hello po, ma'am. Ang pangalan to, Ma'am Ana. Sorry na sa resignation na ginawa ko. Etches lang po yun. Nandito na po ako sa BPORadio. Kung napapanood niyo ako, hello! Hello po. Ayun. After, bumalik ako. Ito na, bumalik ako sa San Ducena. Actually,
nag-resign ako sa Fully Book dahil tinext ako ng isa sa mga producers namin, which is si Ate Abrilata na nakatutok sa atin ngayon. Hi, Ate Abril! May kamukha ka dito. Mamaya. Kita ko. Mamaya. Malalaman mo ko sino. Ayun, tinext ako na, Nel, available ka ba na umattend ng ganitong rehearsal? Sabi ko, Ate, may trabaho na kasi ako. Tinext niya ako, so ayaw mo. Sabi ko, syempre, Ate, gusto ko. Diba? Siyempre gusto ko theater yan. Ayun, nag-resign agad ako. Then, kinabukasan pumunta agad ako sa Luneta. Kasi sa Luneta kami before, I got Impala Theater Foundation. Which is ngayon, nasa AFP Theater na kami. Social na kami. Ayun, sandusay ng sapatos, incorporated siya with Valenzuela City Center for the Performing Arts. Dalawa kami ni Ate Chaming ang inimbitahan. Ayun, tour din siya. Nag-tour kami sa Olongapo, Pampanga ulit, Laguna. Tapos, ang pinaka-last show namin is sa May Valenzuela. Free show siya, by the way. Ang generous ng mga tiga-Valenzuela. Ayun, nag-run siya ng 1 year. Then, ang pinaka-last na play ko po sa Gantimpala Theater Foundation is ayang Cancer the Musical. Ay, wait lang! Kailangan ko lang sabihin na isa sa cast namin sa San Jose ng Sapatos is si Kuya Boji Pasqua. Si Kuya Boji ng Batibot. Which is nakasama ko din siya ulit sa Cancer the Musical. Wow, Kuya Boji. Hello, Kuya Boji. I miss you na po. Sana magkatrabaho po ulit tayo. Yun. Cancer the Musical nung 2015. Napansin ko lang, nag-theater ako kasi gusto kong umarte. Pero lagi akong nalalagay sa musical. So, inassume ko, singer ako. Oy, singer ako. Kumakanta ako, te. Gusto niyo ba ng sample? Mamaya na, bago malapit ni show. Pero, bago pa man ang lahat, check na po muna natin ang ating oras. Oras natin, 41 minutes past the hour of 5 in the afternoon. At ang oras na yan ay initid sa inyo ng... Wala, joke lang. BPO Radio. Siyempre, wala pa tayong commercials. Hintayin lang natin ng mga commercials na paparating para sabay-sabay tayong kumita. Gusto mo yun, Titin? Sure. Yes. Siyempre, gusto natin kumita ng pera. And batiin ko nga din po pala si Sir Raymond. Hi po, Sir Raymond. Nakatutok po sa atin ngayon na nasa hospital po siya. Tama ba, Titin, yung anak ni Sir Raymond nasa hospital? Get well soon po. Gagaling yan. Gagaling yung anak mo, sir. Kaya niya. Ano yan? Andito lang kami. Andito lang si Ate Tin. Kung kinakailangan mo ng karamay, kausap, kayakap. Yay! Andito lang si Ate Tin. Ayun. Ano pa bang pwede natin gawin ngayon? Uy, mag-message kayo sa FB kung may mga gusto kayo sabihin, kung may mga gusto kayo pabati. Sige na, minsan lang to. Sige na. Ang ganda pa man din ng teddy bear dito. Ay! Sorry. Baka may mapindot ako. Ayun, kung gusto niyo akong i-message, message niyo lang po ako directly sa FB ko po. Nel space Velado, hanapin niyo lang po sa FB. That's Nancy Eco Lima space Victor Eco Lima Alpha Delta OS Oscar. Tama ba, Titin? Tama? Oscar 'yon. Nagtataka po kayo kung bakit kabisado ko yan kasi before nag-work din ako as a call center agent po. Mainly sa isang local food process services. Ayun. Diyan lang sa May Ortigas. Actually, sa pilitan pa nga yun, sabi ko, pag hindi talaga ako natanggap dito, hindi talaga ako para sa call center, magte-theater ulit ako, natanggap. Bumalik ako sa ano? Ay, nagtrabaho akong call center. Tapos, I've been there for siguro mga 5 months. Hello nga pala sa lahat po ng mga kasama ko dyan. Sa lahat po ng mga trainers and TL ko. Hello po, awol po ako. Joke lang, hindi ako awol. Nagpasa po ako ng resignation kay Sir John Smith Sarmiento. Pero, siniraan niya po ako, hindi na po pinasa sa QA. Charot lang. Hindi. And paalala ko nga rin po sa lahat po ng mga ahente na binabalak na mag-resign. Bakit kayo magre-resign? Huwag kayong magre-resign. Ay, huwag kayong magre-resign. Huwag kayong mag-aawol. Pag mag-resign kayo, mag-resign kayo ng maayos. Tapos kinakailangan, meron din kayo syempreng ano, meron din kayong rason kung bakit kayo magre-resign. Hindi lang yung masakit yung ulo, masakit yung paa, masakit yung kung ano-ano man. Woo! Naku.
naubos na yung lahat ng kamag-anak sa kakadahilan mo na may namatay sa inyo. Nako. Wag nyo kaming lokohin. Been there, done that. Take it from the expert and based on experience. Diba? Ano ba yung mga nagpe-play na yan? Sa lahat nga pala ng mga nakatutok sa atin sa BPORadio.com, hello hello naman po sa inyo. Gwapo ko na. Yee! Gusto mo tanggalin natin yung chroma, Charles? Para mawala lahat to. Hindi, kinakailangan yan eh. Kailangan namin yan. Actually, kanina, muntik na akong mag-green. Kasi kung di naitatanong, meron kaming green screen sa likod. So, kung naka-green ako, ulo ko lang yung nakalabas ngayon. Ang pangit naman, diba? Nakalutang yung ulo ko. Ayoko. Batin ko, ay, ayun. Ano ba yan? Ang pangit ko mag-host? Pero, abangan nyo po ako sa next Wednesday. Mas gagalingan ko pa. Talagang, baka may guest din ako. Pwede naman yung titin, diba? Basta ipapaalam lang sa management. Yun, abangan nyo ako baka sa... Meron akong isang sikat na artist na kasama sa Wednesday. Abangan nyo kung sino yan. Itago natin sa pangalang Energy Gap. Totoo. Uy, kinikilig si Ate Tin. Bakit? Bakit kinikilig ka, Ate Tin? Hindi. Bakit? Hindi nga, seryoso ko. Untayin ko yan, ah. Sa Wednesday, basta abangan nyo, magpaparapol din po ako. Oh, magpaparapol ako. Sa inyo na, Chos. Hindi, joke lang. Uy, pero yung guest po natin sa next Wednesday, hindi pa siya sure, pero pipilitin po natin. Papasayawin natin siya ng energy gap. Energy gap ng Milo. Sasabayan ko? Correct, sasabayan ko. Hindi, ako na lang kakanta. Pero yung kanta ko, maano lang ah. Mabagal lang, hindi yun. Energy, energy, come, energy. Chos. Hey, hello, hello naman sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa bporadio.com. Kung meron po kayong mga comments, suggestions, katulad na sinabi ko kanina, violent reactions or anything that occupies space has a weight, that's matter. Yes. Mag-comment lang po kayo using your FB. Pwede po kayo. You can actually sign in using your Facebook status. Facebook status, Facebook account, ano ba naman yan, Nel? Ayun, and sa lahat po ng mga, if you happen that you're using your Twitter and Instagram right now, you can use the hashtag, ano ba te, rap be? Ano ba? BPORadio. Nagtataka lang ako, saan ba nag start yung rap be na yan? Video. Pwede ba nating i-play sa kanal? Joke lang. Hindi, ang alam ko kasi, may kumakain sa karinderya namin mag-jowa. Tapos sabi, ayan tawagan nila, be. Sabi, tinikman niya syempre, tikim. Tapos, anong rap, be? Yun, parang feeling ko doon nag-start, pero i-google nyo na lang. Diba? I-google nyo na lang para malaman nyo na walan tayo ng bed song. Ayan, magpe-play tayo ng bed song coming from Mabining Mandirigma! Tagal. Sayo muna. Gusto ko sayo mo yan, Ate Tin. Ang cute mo dyan pag sinasayo mo yan. Diba? Ano pa ba? Ayun lang, what to expect on my show? Well, kulitan, lambingan, batian. Dyan ako magaling sa batian. Siyempre, ng mga friends natin from Facebook, ng mga gumagamit. Si Jobito Bonita nakatutok sa atin. Nag-chat siya sa akin ngayon lang. Hi Jobs. Hindi ko alam yung ano mo eh. Hindi ko alam yung face ano man tawag dito. Hindi ko alam yung Instagram mo kaya hindi ko mababanggit muna. Bawal yata. Ayun. And sa lahat po ng mga friends po natin diyan, Epi. Nadigay ako sa pangalang FP. Epi pangalan po niya ano, Epi Paño de los Santos. Jeff de los Santos pangalan niya. Baklayan si Epi. Pero hindi pa alam ng parents niya. Kasama ko yung dati sa ano, sa call center isang ano, bayan. Kasama ko yung dati sa pinagtatrabuhan ko dati sa call center. Hello, hello din nga pala sa ate ko, si Mucha Perez. Mucha Perez. Na mga nakatutok sa akin ngayon sa bahay, 'di ba? Ayun. Pagpasensya niyo na po kung medyo nagbabakel-bakel pa po ako. Pero next week, try kong hindi na. Try kong maging
full show na siya. Tapos yun nga, mag-guest ako, abangan nyo. Then magpaparapol din po ako. Pwede pa tayo mag-bingo online? Bawal, no? Baka mamaya madigong tayo. Naririnig tayo mga laugh track? Mahina nga. Mahina. Saan natin? Naririnig nyo na ba? Hello, hello naman sa lahat po ng mga tao na gustong mag-apply dyan bilang ahente. Nako! Payo ko sa inyo, paghandaan nyo yan ng mabuti. Huwag kayong bigla-bigla na feeling nyo, ano na, hindi na kayo maghahanda, hindi na kayo maghahanda ng damit. By the way, kumuha din nga po pala ako ng call center training sa University of Makati, which is, naging teacher ko po si Sir Gab Serrano na manager sa Sykes. Tama ba? Sykes ba o Skykes te? Skykes. Skykes Plagues. Kasi dati, di ba nag-order taking ako? Ilang beses na ang dami nagalit sa akin. Kasi, sir, kuhanin ko lang po yung address po nila. Dito kami, hindi ba naka-register dyan yung number ko? Sir, dito po ba kayo sa Skies? Ano, nasa langit? Kinorek ako, sabi sa akin, Sykes daw, sir. Bahala siya. Anyway, yun nga, sa mga nagbabalak na mag-apply bilang ahente sa kung anumang call center company na balak nyong applyin, siguraduhin yung handa kayo. Handa kayo sa pananamit, handa kayo sa personal hygiene, of course, importante yan. Then be friendly. Yung kaba hindi naman mawawala yun, syempre nandun lagi yung kaba. Pero kung magre-relax ka lang, kung magpo-focus ka, kung ano ba talaga yung short-term and long-term goal mo, talagang go yan. Kaya mo yan, mararating mo kung ano man yung dapat mong marating. Basta masipag ka, malayo mararating mo. Tama? Kaya ngayon pa lang, simulan mo na maglakad. Maglakad ka na para mas malayo talaga mararating mo. Ayun. Kwento ko lang din, ilang beses... Ay, natatanggal yung damit ko. Paalala ko lang po, hindi po ako maghuhubad ha. Kusa po siyang natatanggal. Ayun po. Wala na akong bedso. Ayun, ayun, asan ba ako, te? Kwento mo lang. Sa call center, no? Sa mga nagnanais na mag-apply sa kung anumang call center company paulit-ulit, siguraduhin yung ayos yung pananamit nyo, yung pananalita nyo, be friendly. Lalong-lalo na sa mga receptionist, importante yan. Kasi yung iba kong kakilala, receptionist pa lang, ano eh, binibiro na nila eh. Diba, tinanong sila yung isang kakilala, what position are you applying for? Sabi sa kanya, what position are you applying for? Ang sagot niya, seducing, any position. Huwag ganun. Laglag ka na agad. Yung papel mo, scratch, tapos diretso sa basura. Diba? Sabi na lang sa'yo, don't call us, we'll call you. Ganon. Alam mo, buisit na buisit. Ay, sorry. Sorry naman. Pero inis na inis ako. Inis na inis ako. May iba tayo ha. Sa theater naman, naguguluhan na ako. Theater call center. Okay, dito yung theater ha, call center. Pag nag-audition ako, lagi akong thank you. Totoo yun. Pinag-auditionan ko kasi macho dancer eh. Charot. Hindi. Pero, sa lahat naman na nagbabalak na mag-theater, bilang maging isang theater actor, sa maging mahusay na theater actor, abay, tuloy nyo lang po yung pangarap nyo na yan. Kasi, kung gaano man kaliit yung tingin sa inyo ng ibang tao, walang-wala yan sa sobrang laki ng pangarap mo. Kaya naman kung may pangarap ka, push mo lang yan. Diba? Sabi ng iba, ba't gusto mong mag-theater eh, wala namang pera dyan. Walang pakialam mo. Gusto ko to eh. Gusto ko tong ginagawa ko eh. At saka nung una, ang talent ko lang talaga kasi is acting eh. Acting lang talaga yung talent ko. Wala akong ibang alam. Hindi ko kayang sumayaw. Hate na hate ko yung pagsasayaw. Sa theater talagang pinush nila ako. Nelly split! Nelly, ganyan! Releve, grandite, pirouette, pak! Talagang dyan nila ako pinush. Kaya, push nyo yan kung gusto nyo mag-theater. Atitin kung gusto mo mag-theater, malayo mararating mo sa theater. Talaga ba? Oo nga, kaya ngayon pa lang simula mo ng... Pagtakad. Correct. Ayun. Yun lang, ano ba? Yun lang? Hindi. Marami pa akong kakwento sa inyo, pero bago yan, check na muna natin ang ating oras.
Oras na po is, oras po natin, 54 minutes past the hour of 5 in the afternoon. Ganyan pala dito, Ten, ang bilis pala ng oras, hindi mo mapapansin. Kaya naman next week, abangan nyo. Pero hindi pa ako tapos ha, abangan nyo po ako next week, meron po akong guest. Kung papalarin tayo, eh, mapapapunta natin siya dito at mapapasayo natin siya ng energy gap. Yeah. Abangan nyo po yan. I guess we'll take a short break po muna bago ako magbalik. Yun. Magbabalik pa ba ako? Gusto nyo pa ba? Siyempre naman, gustong-gusto nila yan. Hindi, bago pala ako mag-short break, batiin ko muna si... Sino ba to? Jovito Bonita, binati ko na yan kanina. Effie De Los Santos, sila Ma'am Rosel, sila Ate April. Hello po. Alright? Ayun. Nag-time check na ba ako? Tapos na. No? Basta next week, abangan nyo, mas bubonggahan ko pa yung show. Kasi next week, magbabago to eh. Yan, magbabago yan. Kasi itong ginagamit namin ngayon, yung mga DJs ng BPO Radio. Nakikinig ba kayo ng BPO Radio? Nagla-livestream ba kayo? Naka-live ba tayo sa mga call center sa Pilipinas? Ano? Depende, no? Depende kung naka-livestreaming sila sa atin ba, yan. bporadio.com. Ayun. Pasalamatan ko lang po muna yung ate ko na nagbigay sa akin ng pamasahe. Though malapit lang po ako dito, 3 songs away lang, 3 songs away. Malapit lang po talaga ako dito. Pero dahil natamad ako maglakad, ano ba? Ano bang pakialam niyo? Ayoko maglakad eh. Ayun. Take na muna tayo ng short break. Ilan na magbabalik po ako makalipas lamang po ng ilang paalala. Kaya naman, dyan lang kayo, magbabalik pa ang programang Nellywood dito sa bporadio.com. I'd like my store to have travel and tours. Of course, fashion and health and wellness. So more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and B1. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a out person, outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports, so kind of picture it as a solid black, a little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on tharajordana.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours. Of course, fashion and health and wellness. So more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and B1. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a out person, outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports, so kind of picture it as a solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com.
I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on tharajordana.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours, of course fashion and health and wellness, so more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and be one. Yes! Nagbabalik po ako dito sa BPORadio.com. Okay pa ba kayo, guys? Okay pa ba kayo? Sagot! Okay pa ba kayo? Okay pa naman siguro. Yes! Buti naman, okay pa kayo. Nagigigil ako, hindi ko nagawa yung pre-practice ka sa bahay. Ang dami pa namang nag-aabang sa akin. Anyway, maya-maya magpapaalam na po ako. Sabihin ko na po ang aking closing spiel. Pero bago yon, imbitahan ko lang po muna ulit kayo sa darating na Wednesday dito sa BPO Radio. Abangan nyo po ako from 5 p.m. to 7 p.m. Yan po. Abangan nyo po muli ang isang napakawalang kwentang programa. Pero inaabangan na, yun ang importante. Walang kwentang programa, pero inaabangan. Diba yan? I'm sure naman yung mga makakapanood nito, manonood ulit sa next Wednesday kasi nga may guest ako. Abangan nyo na lang kung sino. Ano yun? Ano daw? Isa pa? Adik lang. Inuulit-ulit. Abangan nyo ako sa next Wednesday, may pasabog po ako. Yes. Totoo po yun, may pasabog po ako habang hinahanap ko kung ano yung nagpe-play. Ay, may basura. Ayun. Commercial ulit. Commercial ulit tayo. Joke lang. Hindi. Alam nyo ba, pangarap ko talaga maging DJ. Though ayoko ng mga may camera-camera na ganito kasi hindi talaga ako photogenic. Talikogenic ako. Mas ma-feel daw ako pag nakatalikod. Iba naman sabi pag nakatagilid, kamukha ka daw si Harry Potter. Hindi kayo. Layo. Hi Mitch! Nakatutok si Mitch atin. Hi Michelle. Friend ko yan si Mitch. Hello din po pala sa lahat po ng mga kagrupo ko sa call center training sa University of Makati. May DJ tayo dito na tiga University of Makati rin po, diba? Si Miss K-pop. Yun, si Miss K-pop. Talaga ba? DJ Luna from University of Makati. Yeah, wow, si siya. meron kami kapitbahay call center, siya international. First day niya. Sabi ko, uy! Kamusta ka? Kamusta ang first day mo? Sagot ba naman sa akin? Aha! Haulam lang naman nila, spam! Joke lang. Joke lang yun. Hindi, ayun nga. Marami nagsasabi, bakit daw ba natin kinakailangan magsalita ng English eh Filipino tayo? Well, English is a global language, diba? Para maintindihan mo yung salita ng ibang culture, ng ibang... For example, foreigners, kinakailangan mong magsalita ng English para magkaroon kayo ng proper communication. Ang pananaw ko naman dyan is okay lang din naman kung magsalita tayo ng English. Kasi para sa akin na pananaw ko to, tayong mga Pilipino, isa tayo, or kung di man tayo isa, tayong pinakamagaling mag-English. Diba? Naalala ko sabi sa akin ni Sir Gab na kung mag-English ka, dapat straight English, huwag ka mag-taglish. Sabi ko, bakit sir? Sabi na parang ethics daw yun ang pagsasalita ng English. Kasi most of the time, tayong mga Pilipino is hindi rin tayo magaling sa sarili nating wika. Kumbaga, we used to mix languages like Spanish, Tagalog. For example, magsasalita tayo, kamusta ka? Diba yung kamusta ka, hindi naman talaga siya Tagalog. Kamusta ka is Spanish. Sa Tagalog, paano mo sasabihin yung kamusta ka sa Tagalog?
Mabuti naman. Joke lang. Hindi ko rin alam. Nagmamarunong-marunungan lang talaga ako. Galing ko magsalita, no? Pero hindi, seryoso. Hindi man tayo magaling magsalita ng English kasi hindi naman talaga yun yung language na natutunan natin simula pagkabata. Pero pansinin niyo yung mga Amerikano, hindi rin naman sila marunong magsalita. Hindi rin naman sila, minsan lang, hindi ko generalize na lagi. Minsan nagkakamali sila sa pagpapronounce din nila. Siguro doon sa mga, ayoko sabihin yung word na, namaya na lang kay Ate Tin kung masama ba yun. Para next week sasabihin ko. Yun, nawala ako. Nawala po ako. Ano ba naman yan? Ayun, we used to mix languages. Kaya sa mga nagnanais na mag-call center, huwag kayong matakot. Kung kinakailangan yung kumuha ng mga call center trainings, meron tayo dito, diba, sa may Global Innovative. Meron po kami dito. Kung gusto nyong kumuha ng call center training or napapwedeng mag-apply na rin kayo sa call center agent. Yes, that's the proper way of pronouncing it. Call center. Sabi sa akin ni Sir Gab. Kasi dati sa akin, call center eh. Call center. Anong gusto mong maging? Gusto ko, sir, maging call center. Bakit mo gusto mong maging call center? Kasi, sir, malaki yung sweldo eh. Sabi sa akin. Sabihin mo yan in straight English. Sir, pass, sir. Sabi ko. Hindi. Si Sir Gab kasi, yung teacher kasi namin. Eh, sir, sorry ah. Ikikwento ko lang. Sir Gab, teacher namin sa University of Makati. Strict yung mukha niya. Kasi nga, manager siya sa psychs eh. Sobrang strict. First day namin, okay pa kami mag-Tagalog. Pero second day, shucks, die. Sabi ko talaga, excuse me lang po. Sabi ko talaga, sir, pwede ba akong lumipat kahit sa refrigeration and air conditioning? Huwag na dito. Pero hindi, proud ako na nakagraduate ako ng call center training sa University of Makati. And dahil yan, siya syempre sa pagtsatsaga sa amin ni Sir Gab, kahit na may trabaho siya sa umaga, pumupunta siya sa amin sa gabi ng 6 to 9 para lang syempre matutunan namin yung mga dapat naming matutunan, diba? Mga bagay na dapat namin natutunan, nagtatagalog ako ngayon. Dapat din ba nag-i-English ako? Umupo po ako, narinig nyo? Kung narinig nyo, edi wow. Ayun lang. Well, dagdag ko na rin po pala sa short info about myself. I've done second year in college in University of Makati. And nag-stop ako dahil nga yung ate ko, kailangan magtrabaho. Ayoko na. Minsan, charot. Joke lang, hindi. Yung ate ko kasi nagkaroon siya ng ovarian cyst. Excuse me. Nagkaroon siya ng ovarian cyst. So, kinakailangan kong bantayan siya. Though hindi naman ako nurse. Pero kinakailangan ko pa rin bantayan siya sa ospital. Ayun. Afternoon, din ako nakabalik sa pag-aaral. Pero may balak pa naman akong bumalik sa pag-aaral kung nanaisin ko. Kasi hanggang third year college lang naman yun. By the way, ladderized siya. Yung course ko is Industrial Facilities Technology. Huwag kayong tatawa. Major in refrigeration and air conditioning, welding, plumbing, electronics, in short, TESDA. O hindi, 3 years naman yun, ladderized. Kung gusto mo magturo, that can lead you to a... Yeah. Diba? Kung gusto nyo magturo sa UMAC, kinakailangan nyo kumuha ng ladderized course, which is yung pang fourth year niya para magkaroon kayo ng license na makapagturo sa UMAC. Pero sa experience ko bilang estudyante ng UMAC, okay din naman siya. Parang sobrang napaka-practical. Busog na ako. Sobrang napaka-practical niya kasi maraming nag-iintay na trabaho sa'yo after nun. Diba? Pwede ka mag-welding, pwede ka mag-electronics, pwede ka mag-refrigeration and air conditioning. Sa ibang bansa or dito man sa local. Diba alam naman natin na pag sa ibang bansa, mataas yung sahod. Ewan ko ba? Bakit sa atin dito hindi kaya itaas yung sahod? Pero wag na tayo mag-comment doon dahil di naman tayo AM. Baka mamaya may dalawang nakamotor na lang dyan sa labas. Maano ko, wag tularan, madaldal na DJ. Ayun.
Sana guys, next week, abangan nyo pa rin ako, ang pinakabagong DJ ng BPO Radio. Dito pa rin syempre sa bporadio.com. Kung gusto nyo mag-request, kung meron kayong mga pabate, kung meron kayong mga katanungan, love life man yan, or personal problems, pwede nyo pong itanong sa akin, gagawin po natin ng solution dyan. Katulad nito! Ito na, kumapit kayo. Actually, may nagtanong na sa akin sa FB eh. Laway ko. Sorry naman, may tao ba dyan? Wala. May nagtanong sa akin sa FB, sabi sa akin, Nel, naniniwala ka ba sa forever? Hindi ako naniniwala sa forever. Ikaw, Tin, naniniwala ka, Tin, sa forever? Diba, hindi naman totoo yung forever. Forever is a lie. Tandaan niyo yan. Everything is transitory. Diba? Everything is constant, sabi nga ni Sir Gab. Hindi ako naniniwala sa forever kasi yung pag-ibig na yan, para yung pagbili sa tindahan eh. Bakit? Hindi sa lahat ng pagkakataon, masusuklian ka, kaya huwag kang magbibigay ng buo. Yan yun. Isa pa! Na yung pag-ibig na yan, totoo naman, madaling mahanap, madaling maghanap ng mamahalin. Ang mahirap hanapin, alam mo kung ano, yung deserving. Kaya hindi ako naniniwala sa forever na yan. Ayun, kung may mga personal problems kayo sa life, kung wag lang pera kasi wala rin naman akong pera, wala pa akong raket. Anyway, I'm gonna talk about din dito sa program ko dito sa BPO Radio. Kinakailangan ko tumas. Dito sa BPO Radio, yung mga casting calls, okay lang naman yun din, no? Like for example, may mga auditions for commercials, for TV. Like for example, sa Showtime, sa ABS-CBN, meron silang audition Monday to Friday sa ABS-CBN audience entrance tuwing 3 p.m. to 5, yung dancing in tandem nila. Inaabangan ko yung Star Circle Quest eh, kaso 23 na ako, hindi na ako pwede. Nagbabago po ako ng anyo pag nasa teatro po ko. Ano niya, ba't ganito yung kamay ko? Kulay green ba yung kamay ko? Oo. Ayun, pag may dinala akong guest pala dito, tapos binalatan ko ng buhay, hindi niyo makikita. Alam niyo kung bakit? Bakit? Diba pagkabakla, green yung dugo? Hindi makikita sa chroma. Tiyos, joke lang, baka mamaya first airing ko palang masisanti na agad ako. Ayun, ano ba? Sa tingin ko magbabalik ulit ako. Isa na lang talaga, please, huwag kayong bumitaw. Magbabalik po ako makalipas po ng ilang paalala. Pero bago yan, check po muna natin ang ating oras. Oras po natin, 11 minutes, oh sorry, 12 minutes past the hour of 6 in the evening. Tama ba, Tetin? Evening na. Kaya naman sa lahat po ng mga may kamag-anak po dyan sa abroad na gustong mapakinggan, gusto kong makita. Gusto niyo ba akong makita? Gusto po nilang mag-tune in dito sa bporadio.com. I-message niyo po sila, babatiin po natin sila. Ayun! Antayin lang po natin matapos yung song, tapos magbabalik na po ako. Magbabalik po ako makalipas lamang po ang ilang mga paalala. Diyan lang po kayo, magbabalik po ang programang NELLYWOOD dito sa BPO Radio. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just, nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a out person, outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports. So kind of picture it as solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on tarajordana.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours, of course fashion and health and wellness, so more of natural things.
Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and be one. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just, nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports. So kind of picture it as solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on paparazzi.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours, of course fashion and health and wellness, so more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and be one. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just, nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports. So kind of picture it as solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on paparazzi.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours, of course fashion and health and wellness, so more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and be one. The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko pink. And then everything is just, nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports. So kind of picture it as solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on paparazzi.onesupershop.com. I'd like my store to have travel and tours, of course fashion and health and wellness, so more of natural things. Hello everyone, please come and visit my store, Jyoti Blooms, and be one.
Hello! Yun! Hindi niya narinig. Dahil hindi niya narinig, uulitin ko, ilalagay ko muna ang aking lamesa. Yan, may lamesa na ako. Tatanggalin ko ulit. Oh, ah, ibabalik ko. Oh. Ayun, nagbabalik po ang DJ nyo. DJ na VJ pa. Ako nga pala si Nel sa programang NELLYWOOD, ang programang call center na abay may kwentuhang theater pa. By the way, hindi nyo narinig yung sinabi ko kanina kasi nakasarado pa yung mic ko. Ang sabi ko, nagbabalik ako. Ang DJ na gwapo na sa live stream, mas gwapo sa personal. Tama ba, Titin? Oo! Yes, thank you, thank you, thank you. Ano yung pera ko dito? Joke. Hindi! Ayun, habang nagko-commercial, inaayos ko yung mga... May inaayos akong video. Para lang ipakita sa inyo kung anong ginagawa sa akin sa theater. Pero wala naman akong gustong siraan dito. Ha? At hindi naman talaga siya... Nakakatuwa tong video. To. Sabi ko kanina, Ate April, medyo may kahawig ka. Ngayon malalaman na nila kung sino. Ito na. Sana mag-enjoy kayo dito. Napagtawanan ako, ha? Wala akong sinisiraan ko yung sarili ko. Ito na. Nakita nyo? Oh, nawala ako. Ito na. Panoorin nyo kung anong ginagawa sa akin sa theater, ha? Oh, play! Yan ang ginagawa nila sa akin. Pag wala silang magawa, yan si Ate April. Titin, alam mo na kung sino kawig ni Ate April. Tiyos. Yan. Kitang-kita niya naman, diba? Pag wala silang mapagtripan, pag may mga playtime, yun ang ginagawa nila sa akin. April, tignan mo. I love you, Ate April. Si Ate April, kung di niya siya natatandaan, gumaganap siya sa... basta, mapapanood niyo siya sa Wow Mali, mapapanood niyo din po siya sa GMA at sa ABS-CBN. Yan, sige, video lang. Tama na. Tama na. Tama na. At nagbabalik po ako dito. Pero bago yan, tatanggalin ko muna to. Ano? Alam nyo na kung anong ginagawa sa akin sa theater. Ganyan mga ginagawa namin pagka wala kami masyadong ginagawa sa bus. Ako pagod na ako niyan. Ah, wait lang. May nakalimutan ako. Lamesa. Ang cute. Nag-enjoy ako dito. Mawawalain ko. Mga kaibigan. Eh, mawawala lamesa. Hey! Papasok. Tables in. Actors in. Go. Ayun na nga. Mabalik ako. Ayun ang ginagawa nila sa akin sa theater pagka... wala kaming masyadong ginagawa. Ayun ang mga harutan namin, pisikalan. Nako. Pero nakakamiss sila. Namimiss ko na ulit mag-theater. By the way, next week, meron nga pala akong pag-auditionan. Kung paano ako naging leading lady yung title. Gusto kong mag-audition na henyotic. Kasi mukha naman akong genius, diba? Ayun lang. Abangan nyo na lang next week yung mga pasabog ko, yung mas magandang show. Hindi ko naman sinasabing pangit yung show ko ngayon, ha. Maganda yung show ko ngayon. Hindi nyo lang siya na-appreciate kasi wala kayo dito. Hindi. Biglaan lang din kasi ito, eh. Batiin ko ulit si Sir Raymond na nasa ospital ngayon. Sir, sa anak niyo po, pagaling po kayo. Pagpe-pray po namin na sana gumaling na po agad yung anak po ninyo. Yun po. And by the way din po, sa lahat po ng mga magagawi sa, saan ba? Mamaya sa PRC, andyan po ako sa may gotohan, kakain po ako dyan. Gusto mo ba sumama, Titin? Yeah,
Mamaya ka pa mag-out. Mamaya rin pala papakita ko sa inyo si Ate Tin. Ay, alika nga Ate Tin. Bakit? Natapat ko na lang yung camera. I'm shy. Joke. Hindi. Sana nag-enjoy ako. Sana nag-enjoy kayo kasi ako hindi ako nag-enjoy. Ang dami kong mali. Pero magpasensya nyo na ako kasi bago pa lang ako eh. Asahan nyo next week. Mas tuloy-tuloy yung show. As much as possible, hindi na siya ganito na para ako nagbebenta ng video okay sa mall. Para ako, diba yung mga kumakanta ng video okay sa mall, Ma'am, sir, bili na po kayo. Maganda po tong video okay po namin. Nakaganda po ng boses. Diyos. Sa lahat po ng mga hindi busy, punta po kayo sa Facebook page ko. Facebook, wala pa akong Facebook page. Sa Facebook profile, ano ba? Facebook page ko, tama? Facebook page, Nel Velado, search nyo lang po yan. Tapos ilike nyo po yung profile picture. Para may magawa naman kayo maganda kahit isa sa buhay. Yun lang. Ano, nagbabalik ako, hindi ako nag-check ng time. Check muna natin ang ating oras, 25 minutes past the hour of 6 in the evening. At ang oras na yan ay inatid sa atin ng BPO Radio, Call Center Culture. Ayun. Para sa lahat ng mga nagtatanong ilang taon na ako, I am 15 years old. Mukha lang naman akong 15 years old dati, Tin, diba? Diba? Hindi ba? Ba't tawa ka ng tawa? Hindi ka naniniwala na 15 years old na. Ang hirap pala ng ganito, no? Ngayon, nare-realize ko na yung trabaho ng mga DJ. Batiin ko nga rin po pala yung mga DJ na kakilala ko. Kung nakatutok sa atin ngayon, si Miss Emmy Gaite Tinyana, or also known as Nicole Yala ng 90.7 Love Radio. Hi, ma'am! Andito po ako sa BPO Radio. Idol ko po kayo. Then si Chris Chuper, si Chico Loco na ngayon ay nasa ibang bansa na. Si Papa Jack na ngayon wala na sa Love Radio. Si DJ Chacha ng 101.9 MOR. Ayan ang mga friends ko sa FB, mga bigating friends ko sa FB. Okay lang yun, bigatin man yung friends ko sa FB. Bigatin din naman yung kasama ko dito. Oh. Joke lang. Hindi. Uy, joke lang Ate Tin. Is kasama sa pinalman ko kontrata, bawal mag-ano, magko-course ng ano. Biro lamang yun, pinapatawa ko lang ngayon si Sir Raymond kasi nga nasa ospital siya. And nakatutok siya sa atin ngayon. Hi sir, hello po. Sana next week, dyan ako nagkakaproblema eh. Next week, abangan niyo po yung programa ko po ulit. Programa ko po, NELLYWOOD Call Center, usapang call center at theater. Hindi ko po pangalan DJ NELLYWOOD. Nakakaloko, merong nag-comment dito pero kilala ko naman to, so okay lang. Hi Yai, love Yai, nakatutok sa atin siya ngayon. Batiin mo naman ako DJ NELLYWOOD. Hindi po DJ NELLYWOOD ang pangalan ko. DJ Nel lang po, ha? Abangan niyo po yung set ko po next week. Next week, abangan niyo po yung set ko, sana magkita-kita po ulit tayo, magkasama-sama. Pero hindi pa naman po magpapaalam, meron pa po akong 3 minutes. Ang nilagay ko po actually sa FB status ko is until 7 siya, but since naiya po kay Ate Tin kasi nag-work siya. No, siya okay lang. Ayun nga. Ayun, sana next week meron na tayong advertise. Sana maging advertise natin yung Sogo. Diba? So clean, so good. Ganon. Charot. Hindi ah. Sa mga advertisers po, nananawagan po ako sa inyo. Kung gusto niyo po ng gwapong DJ / BJ na baguhan, kuhanin niyo po ako. Ayun po. Sa tingin ko, i-wrap up ko na po yung shows ko ngayon. Kinakailangan ko na pong matulog kasi galing pa po ako ng racket. Hello nga po pala kay Sir Joe ng Mad Science. Hello po. Lang. And last na po, batiin ko na lang lahat po ng mga friends ko na nakatutok ngayon sa FB via FB. Ano ba yan? Nel, ano ba naman yan? Batiin ko po lahat, ay, bongga. Batiin ko lahat ng friends ko sa FB, batiin ko din po lahat ng friends ko sa personal. Sa personal, batiin ko din po yung love of my life. Love of my life? Just, joke lang. Hello, Mitch. Charot! Oh, hindi, charot yun ah. Ayun na, oras natin is 29 minutes past the hour of 6 in the evening na. 1 minute na lang, magbababay na po ako sa inyo. Asan yung papel ko?
Pero bago po ako magbabay, mag-iiwan po muna ako sa inyo ng isang makabagbag damdaming quote. Ang quote ko po for now, ang quote ko po ngayon ay hardships are not designed to kill you. Hardships are designed to make you stronger. Kaya naman sa lahat ng may pangarap, huwag niyo pong bibitawan pangarap ninyo. Bagkus, pag sumikapan niyo po hanggang sa makomit niyo po ang pangarap po ninyo. Tulad ko, dati pangarap ko lang po maging DJ, nakailang beses na akong nag-audition sa mix pero hindi ako tinatanggap. Ito kayo, DJ na ako, VJ pa, dito sa BPO Radio. Kaya naman pag may pangarap ka, huwag ka lang basta mangarap, dapat pag sumikapan mo, syempre, 'di ba? Huwag lang yung pangarap ka ng pangarap, wala ka namang ginagawang paraan. Tulad ko, nagpunta lang ako dito, nag-apply. Ayun, contract na agad for 6 months, Diyos. Hindi, totoo, 6 months po yung contract ko. Sana magtuloy-tuloy and sana ma-regular araw-araw na po. Papalag po akong magiging regular basta tatanggalin niyo po lahat ng DJ. Charot. Charot lang. Ayun lang, magpapaalam na po ako. Muli, ito po yung script ko. Wala pala akong sunulat na closing spiel. Sarili ko lang po. Muli po, ito po ang inyong DJ. My name is DJ Nel sa programang NELLYWOOD. Usapang call center na, usapang theater pa. My name is DJ Nel and you are listening while viewing sa aming pong live stream sa bporadio.com. And last na po, paalala ko lang din po. Like niyo po yung Facebook page namin, BPO Radio. Hanapin niyo din po si Sir. Wag na. Meron din po kaming text line. Pwede po kayo mag-text sa amin using the number of Mr. Raymond. 0920, charot. Joke lang. Hindi, wag kayo mag-text kay Sir Raymond. Magagalit. Afraid of the dark. Ayoko na. Magpapaalam na po ako pero magkakasama-sama, magkakabanding-banding. Ang dami ko sinasabi na magpapaalam lang ako. Pwede ko naman sabihin, bye-bye! Magbabalik po ako next week. Kaya naman, for the newest updates sa kung ano man ang balita, tuto kayo dito sa bporadio.com, ang pinaka nangungunang BPO Radio sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Muli po ako po si DJ Nel, signing off, bye-bye! The look and feel of my online store is really simple. Kasi ako, I'm really simple. Medyo ma-pink siya kasi favorite color ko, pink. And then everything is just, nandun lang sila. Makikita nila lahat ng mga favorites ko. I imagine my website to be solid because I'm a outdoor person, outgoing guy. I love to be outdoors. I love sports. So kind of picture it as a solid black. A little bit of white, a little bit of gray. Hey, if you guys are adventurous like the Anderson brothers are, check out my online shop, kenanderson.onesupershop.com. I'm very, organized and neat. So I want everything black, white, or gray, or brown. That's how I want it to be, just organized and neat. Hey there, if you want to buy my pre-loved items or resell it if you want to, you can visit my online shop on tarajordana.onesupershop.com.